Hi guys! Welcome sa Luto at Negosyo. Ngayong araw na to, gagawa na naman tayo ng isang recipe na tiyak na magugustuhan nyo. Ito ang seafood yakisoba. Tara na, simulan na natin. Ito ang mga sangkap na gagamitin natin. Super Q Special Pancit Canton, 1/4 shrimp, chopped garlic, chopped onion, mushroom, sliced carrots, broccoli, oyster sauce, cayenne pepper, Italian seasoning. So una, magpakulo tayo ng mainit na tubig. And then ilagay natin ang ating pancit canton. 1 minute lang natin siya pakukuluan dahil madali lang siya maluto. Itong recipe na to guys, sobrang dali at talagang magugustuhan nyo. So ngayon, magigisa muna tayo ng ating sibuyas. Bawang. So ito guys, luto na yung ating noodles. So kailangan natin siyang salain and then iset aside natin. So balik tayo sa ating ginigisa. Isunod naman natin ang ating shrimp. And then yung ating carrots. Isutayin nyo lang siyang mabuti. Then maglagay kayo ng black pepper. Ito optional lang, hindi ko sinama sa ingredients. Pero kung gusto nyo maglagay, pwede kayong maglagay. And then maglagay kayo ng cayenne pepper. Yung cayenne pepper, medyo maanghang siya. Magpapaanghang sa lasa. So haluin nyo lang. And then, ilagay natin ang ating mushroom. And then, maglagay kayo ng Italian seasoning. Yung Italian seasoning laging ginagamit ko kasi masarap talaga siya sa mga ganitong recipe. And then ito naman yung sauce. Maglagay kayo ng 3 tablespoon of oyster sauce. Ito dapat titigan yung mabuti, panoorin nyo dahil ito yung pinaka-importanting lasa. Then 3 tablespoon of soy sauce. And then 1 tablespoon of honey. So ito lang siya, imimix nyo lang siyang mabuti. So ayan ang gagamitin nating sauce. So, di ba napakadali lang ng recipe na to, guys? So, dito pwede na nating ilagay ang noodles.
And syempre, ang pinaka-importante yung sauce. So, ilagay natin ang sauce, haluin lang natin siya para maging even. So, di ba napakadali lang, napakasimple. I-try nyo tong recipe na to guys, and 100% na alam kong magugustuhan nyo to. And i-comment nyo lang kung ano yung magiging outcome sa inyo. And then maglagay pa kayo ng Italian seasoning. Pandagdag pa ng lasa. And then syempre, ang ating broccoli. Yung broccoli, optional lang. Depende po sa inyo kung anong veggies ang gusto nyong ilagay on top. So ito na ang ating seafood yakisoba. Kung bago pa lamang kayo sa aming channel, huwag niyong kalimutang mag-subscribe at i-like and i-share na rin ang aming mga videos. And kung may mga request kayo, i-comment nyo lang and itatry namin yung gawin sa susunod na video. Always remember, lahat pwedeng magluto basta happy ka. See you next time. Bye!